Ito pala yung product na gagamitin ko, guys. So, ang name niya is Hi, konnichiwa minasan! So, for today's video, mag-review tayo ng hair iron ng Japan. So, try natin kung effective ba siya kasi nakikurious ako. Pero first of all, kaya ginagto ko kasi magsi-straight ako para malaman ko kung effective ba yung product na yun. So, try natin. Check natin. Okay, so, ayun na po, tinagay ko na po yung tali ko sa buhok para ma-straight ko na sa saglit. So, tingnan natin kung anong kinalabasan ng buhok ko gamit na ito pala yung product na gagamitin ko, guys. Koizumi Beauty. So, try natin to, guys. Excited na ako. At saka, nabili ko pala siya sa Donkey. Yung Donkey kasi, yun yung bilihan ng mga pampasalubong. Basta may mga mura dun. Pero nabili ko siya, nasa 5,000 yun. So, sa Pilipinas, nasa 2,400 plus. Kaya tingnan natin kung worth it siya. So, i-open na natin siya. Kanji, guys. Kanji. Ano yung pinili ko? Kasi nakalagay overseas. So, kung bibili pala kayo ng product sa Japan na ganito, tingnan nyo tong may ganito. Kasi pwede daw to sa Pilipinas. Tsaka, nakalagay dito is wet and dry daw. Tsaka, ito, nakita ko to, ano daw, mag-glossy hair pa rin daw kahit naka-plancha yung buhok. So, di pa sa Pilipinas. Ito kasi yung first time kong plancha sa buhok na galing sa Japan. At nakikurious ako kasi nga, nakalagay dito is 25 seconds daw. I-init na daw itong planchang to. So, try natin. Try ko natin. So, guys, ito na. Sasaksak ko siya. Tapos try natin kung 25 seconds kung iinit na ba talaga siya. So, ito. Wait lang, baka mapaso ako. Ito, on natin siya. Open. Pindot ko na itong open. Tsaka, press hold ko lang ito. Bakit wala? Siguro natin 200. So, mabibilang tayo ng 25 seconds. 1, 2, 25 na daw. Fairness, init na siya. Mabilis na uminit. Pero hindi pa siya totally mainit talaga. So, magsusupply na ako, guys. Bara-bara lang yung straight ko ngayon. So, ayan na. Parang straight naman na yung buhok ko eh. Itaplansya ko muna siya ng saglit. In fairness, nagiging straight siya. Yung pang madali ang straight lang. Walang yung sa labas lang para ready to, ready to go ka. Sabit lang, diba? Parang ilang minutes lang. Hindi mo na isa-isahin yung buhok mo para maging straight. Naman. Ang ginagawa ko pala, dito, pag tamad ako magkulot, gusto ko sa harap lang nakikita. Kinukulot ko siya sa harap lang.
Hindi talaga ako perfect magkulot. Pag sa harap, okay pa. Pero pag sa likod, naku, gulo-gulo na yung kulot-kulot ko. Basta may makulot lang, okay na. Pero in fairness, natutuwa ako kasi saglit lang siya kumulot. Isang ano lang, 100 lang. Kulot na siya agad. Gusto ko pala mag-thank you sa mga kaibigan kong nanonood ng video ko kahit magulo yung pagka-edit ko. As in, hindi talaga ako magaling mag-edit. As ang hirap talaga. Then, shoutout ko din si Jelay, Kacho family. Thank you po. Mga shitty friends ko dyan. Napaka-supportive. Hi guys! So, ito na nga po yung kulot ko. Medyo hindi rin ako magaling magkulot sa buhok. Pero, okay na to. Carry bells lang. Masasabi ko lang, maganda talaga. Bet ko yung plancha. Ang bilis niyang kulot sa buhok, ang bilis niya makapag-straight sa buhok. Kahit yung nagmamadali ka lang, alam mo, biglang gora. Tapos hindi mo alam anong ayos mo. So, I recommend this product. Ito na kayo sa Japan. For watching guys. So, if you like this video, comment, like, and subscribe to my channel for more updates and videos. Thank you so much. Bye!